Diyos maring na Sabado ng pag-aga mga tugang, welcome po sa satuyang urulay, ngunya na pagkaaga. Sa tuya pong pag-uuralayan mga tugang, iyo po ang manungod sa Social Amelioration Program. Hindi po sa inyong lingkod, Allen Rayondanga. Ngunya pong pagkaaga, magiging bisita tapuan sa tuyang mga resource persons hali sa CSWDO, asin sa DSWD Regional Office number 5. Ngunya pong pagkaaga, sa tuya pong pag-uurulayan, itong inaapod na Emergency Subsidy Program. Dakol na po kanin nagpaparaharalat, naghahalat kung ano talaga ining programang ini. Gabus ba kita matatawanan ka ini? Gabus ba kita makaka-receive? So, mahalaga po na papag-urulayan ta ini mga tugang, asin makatao po kita ng paglilinaw, maklaro, an sa tuya pong pag-distribuer kanasambit na subsidiya. Kaya ngunya po pagkaaga mga tugang sa itong mga kaibanan, si Miss Bianca Camille B. Arminal, Registered Social Worker, as in Project Development Officer 2, as in City Action Team Leader para sa syudad ng Naga, kan DSWD Regional Office number 5. As in mga kaibanan naman po niya to, si Ma'am Annabel Vargas, ang pamayo kan City Social Welfare and Development Office. Siguro, Ma'am, antes kan kan sa tuya pong pagtukar, kuyan po, ang sa inyong mga statements, ang sa inyong pong opening statements? Good morning po sa gabos na nagdadangog sa syudad ng Naga. So, yaon po kami digdi para malinawan po kita tungkol duman sa Social Amelioration Program kang sa tong gobyerno national and under the SWD, the Emergency Cash Assistance po. Ma'am Annabel? Maray na aga po sa gabos sa paraan tabay. Hinahagad mi lang po na malinawan kita kang manunungod sa programa kang Social Amelioration dahil arami po na gabos man po talaga naghahalat ka ini. Maray na aga po. Yeah. Ma'am, Social Amelioration Program, iyon na ni si sabitang nga ni, dakul na sa mga nagpa-follow up, dakul na sa po naghahapot sa Naga Smiles, sa tuya pong mga Facebook pages, sa radyo, sa kanya nindang mga social media accounts, dakulo naghaharapot. Kaya ano ko po, dakul man interesadong mahinanyog kita, maipaliwanag ning husay, ining manungod sa programang ini. Pero antes siguro kayan, Ma'am Annabel, aram ta si kasiributan ngunyan kang barangay, aram ta ngunyan na ongoing pa man ang relief operations na ginigibo kan mga barangay. Siguro ma'am, antes ka itong sa itong pagtukar kang ESP o Emergency Subsidy Program, baad man pwede tang ma-update ang sa tuyang mga paraan tabay. Kumusta na baga ang sa tuyang relief operations? Patapos na ba ini? May masunod pa ba ka ini? Ano ba si mga direktibang ibinaba sa tuya kan opisina kan alkalde? So sa ngunyan po, ikuha na po kita ning nasa 99% na po katong second wave na na-distribute na po itong bagas. Na kung saan po ang kada nagenyo, igwa po kita ning 10 kilos. So pero uliton ko lang po, bako pa po ini itong inaapod tang ubos kung ubos. So meaning, si ikadawa pa lang po ining panao, na kung saan po, iyo po inisihali sa gobyerno lokal kang Naga, yung second wave. So sa ngunyan po, nakaluwas na po kita ng 12,263 sacks of rice para po sa 27 barangay. Pero ako unta po, nadaig po gabos na mga barangay ngunyan, tapos na po sa panao. Mm-hmm. So may mga barangay pa po ngunyan na yaon pa po duman sa second wave, meaning nananao pa po sinda ka itong 10 kilos. Ma'am, gustong sabihon ka ini, igwang pagkaatraso duman sa mga supply ba ning bagas? Actually po, daiman. Ang naaatraso lang yung pag-repack sa kada barangay. Kasi ako unta po sa daig, wag kita rin shortage ka itong plastic. So may kadepisi lang po ang mga barangay official kung saan makakabakal ka itong plastic. So kaya garo abala po ang pag-repack sa kada barangay. Mm-hmm. Yan. Ma'am, naunambitan mo ang third wave na inaapod. Third wave. Ano ba ini? Ano ba ang lalauman kan mga taga-Naga? Digdi sa third wave na ini. And ano ba ang kaipuhan nindang gibuhon ngunyan? I understand, igwa kitang pigpapaikot ngunyan na household intake sheet. Ano ba ini? Para sa in ba ini? Iyan ang hapot kan mga paraan tabay niya to. Okay.
sarong maray na bareta po ini sa mga syudadano kang syudad Kanaga. Dito po sa third wave, inot po ang gigibuhon ta, ma-accomplish na po itong inaapod ng household intake sheet na kung sain lambang nagenyo, lambang pamilya kang nagenyo, kaipuan pong matakbanan ka ini. Kasi ini po ang babasihan kang third wave na panaupo kang rise. Digdi po, sabihon ta na, saturation po ini. So pag sinabi pong saturation, ubos po gabos. So sabihon, mayo pong lalaktawan na pamilya. So, butante ka po o dai, border ka po o dai, basta po yaong kasalaog kang naga, kwalipikado ka po kang bagas na itatao po sa third wave. So gusto sabihin, ma'am, kay Puhan, maka-fill up as in makasumitir kay itong household intake sheet. Kaya, ang aram ko may mga barangay ng tarapos na. Opo, actually may mga barangay na pong tapos na. Pero po dahil po nga ni day pa man gabos, dahil na po kita naghalat na maghalat ka itong mga intake sheet. Sa ngunyan po nagpapanahon na kami ng bagas sa mga barangay para sa third wave, pero ang binasihan ta lang po itong 2050 na population. Meaning, initially po nag-deliver na kita ng bagas. Nagtaon na kita. Nagtaon na po kita ng bagas. Karoon ta po ang pig-deliver ta, ma'am, bako pa man si pana, ang pigbagsak ta sa inda, si mga sakong bagas, sinakong bagas. Sakong bagas. So, iriripak din ito. Iriripak po ito base duman sa resulta kay itong intake sheet. Kasi dahil na po ito gabos. Kasi may mga pamilya man na ma-qualify duman sa sarong sako. So, dahil na ito iriripak. So, mahalaga po na si Hama... Kaya po duman po baga sa mga barangay, kung may mga barangay officials po kamo, may nabistado nindo, hilingon po nindo ang mga Facebook account ninda. Nag-update po sinda duman, iga pong mga barangay na tapos na. Halimbawa po ang Kalawag, nagdeklara ng tapos sa sinda magpaikot ng intake sheet. Kung kamo po Kalawag, tapos dahil po kamo inabot, dahil kamo nataunan ng intake sheet, dahil kamo nakasumitir, or tinaunan kamong intake sheet, pero dahil po kamo nakasubmit, o dahil kamo nakolektahan, mangyari po tulos na kamo po baga allowed man under the home quarantine pass na magluwas, kung pwede po, dahil man kamo kay puan magruso sa barangay, maipadara po itong sa indong intake sheet duman sa indong pong barangay. Urog na po kung dahil nakolekta. Tama. Taigwa pong mga barangay na nagdedeklaraman muna na bago sinda mapanao, tapos na po kami. And naghahagad ng feedback kung kaipuhan pa bang, kung igwa pa sa indong mga dai pa nakasumitir. So, ang nabasahan ta po kayan, Del Rosario, Asin, Kalawag. Si Kapitan Bong Peñas po nagsabi ng tapos sa sinda. Ang Kalawag sa paagi ni Kagawad Ami Salva nagsabi na tapos sa sinda. So kung kamo po Kalawag, taga Del Rosario na dai pa kamo tapos, or tapos na kamong mag-fill up kang sheet, pero dai pa kamo nakolektahan, please visit the barangay. Submit na po nindo yan. O kaya lang itong mga dai pa inagihan. Dai pa inagihan, dai po kamo naagihan, dai po kamo natawanan, Kung may contact man lang po kamo sa mga Facebook account kan sa indong mga barangay officials, may cellphone number po kamo, kung talagang mayo, basta po duman sa home quarantine leave pa sindo, pwede kamo magluwas, as in makihumapot, mag-coordinate sa barangay. Yan. So, yan po ma'am. So, ma'am, sa estimate na pirang dahil ubos mga pirang sakong bagas ang pwede tang ini-expect estimate lang na ipapaluwas sa. Estimate is nasa more or less mga 22,000 kabans yan. 22,000 na sako na bagas. So, iyan po mga tugang iyan ang pigpiprepara, pigaandam kang syudad, asin po ipapanaukan sa ito pong mga opisyalis di barangay. Diyan po sa inapod tang third wave. Yan. Thank you, ma'am. Thank you very much, ma'am. Ma'am Bel. Digdi naman po kita sa Social Amelioration Program. Dakulo na kanina ko para harapot. Kaya we're very glad na kaibanan tangon yan mga tugang si Ma'am Bianca, si Ma'am Camille, kan DSWD Regional Office number 5. May nagsasabi 5,000. May nagsasabi 8,000. May nagsasabing 10,000. Igwa nga pa kung nadangog 20,000 daa ang ipapanao. May nagsasabing may nadong pa kita tupad program. Para po siguro maklaruhan kita, Ma'am Camille, ano po baga talaga
what is ano baga talaga ang totoo, arin ang bako, ano baga talaga ining social amelioration program o ining inaapod tang emergency subsidy program under the DSWD. So, si Emergency Cash Subsidy po under DSWD sa programa po kang Social Amelioration Program. Si DSWD po is namamahagi sa mga mahihirap na pamilya, sa mga nasa informal sector at iba pang kabahayan na merong miyembro ng pamilya na nabibilang sa vulnerable sector ng cash subsidy. Dito po sa Region 5, ang ipinamamahagi po through emergency cash subsidy is 5,000. Why? Kasi po ang ating daily minimum wage is 310. Yung 8,000 po is for the national lang po sa NCR kasi mataas ang kanilang minimum wage compared sa atin sa mga regional po. So, Okay, kita po klaruhon is ta, Ma'am klaro. Camille, klaruhon ta na ang kwintada kang pagtao kang emergency Si cash- subsidy yes, emergency is based duman sa minimum wage. Yes po, based sa minimum wage kang Ang minimum region. wage sa Bicol, so kung naga ang pinag-uulayan ta, ang babasihan ta, minimum wage kang Bicol Yes po. na 310 310. pesos. Opo. So, sa kwintadang iyan, ang nagluluwas, 5,000 pesos. Yes po. Okay. So, So, 5,000 pesos po. Sa Ano yun? duwang bulan siya. So, April and May. Sa April, igwa kitang 5,000. Then, sa May, may 5,000. iyan ma'am, on the assumption na ma-extend ang Yes po. enhanced community quarantine. Okay. Pero ma'am, ngunya, naigwa na kita, nakalaog na sinda. So, 5,000 yan para sa sarong bulan. Yes po. Okay. 5,000 para sa sarumulan. Okay, so, klaro po yan, 5,000. Pag abot po sa Kabikulan, ang naga po, tanaon sa Bicol, 5,000 ang 5,000. marireceive. Pero ma'am, urugmahon baga si sa tuyang kang nadawog baga si Barreta kang gobyerno nasyonal, urugmahon gabos. Pero may nadawog kita, gusto ko lang malinawan kani. Gabos ba kita kabali? Isa ba dapat ang beneficiaryo kaining subsidiyang ini? So, para din po malinaw, dai po gabos makakabali sa emergency cash subsidy. Why? Kasi po may allocated budget lang po per munisipyo digdi sa Region 5. So, kung ano lang po so allocated sa munisipyo, yun din lang po ang kumbaga i-distribute. Halimbawa sa Naga, kung may allocation sa Inda, halimbawa lang po bako siya. Halimbawa kung may allocation siya 1 million, yun din lang po ang babangaon kang Naga sa gabos na barangay. So, kaya dai po talaga siya makakaver gabos na residente or gabos na iyon po sa syudad kang Naga kasi po may allocated lang po na budget per munisipyo and may allocated budget lang din po per region ang national office. So, sisay po ang mga target beneficiary. Sabi nga ni, duman sa definition ta kang emergency cash subsidy sa mga mahihirap na pamilya and informal sector. Ang beneficiary ta po is itong mga low-income household. Siyempre sa low-income, kabali po dyan sa itong mga padjak driver, tricycle driver, jeepney driver, si driver kang van, kung nawaraan kasi sindang trabaho dahil nga dai na pwedeng magbiyahe. Si sa tuya pong mga sari-sari store or sa mga vendor na nasa bangketa, nangunyan, dai na pwede. Dahil pwede magtinda. Oo, na dai na pwedeng magtinda. And of course po, sa tuya pong mga vulnerable sectors, sisay po itong mga vulnerable na kabilang po sa poor family. Halimbawa, si solo parent na napunta sa paglalabada. Okay. Karuhon Sina tama, kasambahay. vulnerable sector ka, pero dapat kaiba ka sa tios na Na pamilya, pamilya. Okay. Bakong gabos na kabali sa sektor. Yes po. So, saron tama ang vulnerable sector. Senior citizen, solo parent, PWD ba? PWD, Pregnant women, pregnant women. lactating women, Kasambahay. solo parents, and
So yan ma'am, ang urulay digdi, sumaluwas mo niyan, dahil na ang lugar na senior citizen ka, makaka-receive ka. Yes po. Dahil automatic. Okay, so, So, ang automatic lang duman. Ang automatic lang po duman, si mga social pensioner po kang DSWD. okay, so, pag senior citizen ka, tapos social pensioner ka kang DSWD, Yes po. iyan. Okay, so din na, Automatic yan. so klarohon ta po yan na, kasi may nagluwas na bareta na senior citizens, makaka-receive. So nagluluwas, regardless kung ano ang katayuan mo sa buhay, basta 60 years old ka pataas, makaka-receive ka. So pagkaklaro po pag senior citizen ka, dapat tios ka Indigent. manggiraray. Opo. Yaon ka Okay. sa tios na pamilya. Mhm. Sige po. So, ma'am, may nagluwas, 4-piece. Ano ba sinda? Kabali ba sinda? Yes po. Kabali po ang sa tong mga Pantawid Pamilya beneficiaries na makakakua kasi sinda po ay belong din sa poor. Okay. Kaya kabali po sila. Automatic din. Automatic din po sila na kabali. So, pag sinabi tang tios, so, technical na ini yung very technical na ini. So, dapat kabali ka duman sa inaapod na below poverty threshold. Yes po. Kang NEDA. Nag-research ako kanina sa Banggi, napiritan ako mag-research. Mapagalon bagang magparadangog kang threshold. Kumbaga, masikita, pag data man aram ang figure, masakit man intindihon. So, duman pa lang sa threshold ta mga tugang, igong inaapod na poverty threshold ang NEDA. Ang pinaka-latest kayan, 2018. Sagkod po ngunyan, iyo pa ang prevailing. Pag ang pamilya po daanin do mga tugang 5, tapos po da ang total income kang pamilya nindo 10,481 pababa. Gusto mong sabihon, kamo ang pamilyang below the poverty threshold. Kung ikaman po mga tugang sarong individual, sulo ka lang sa harong makamang kaibanan. Ang sa imong monthly income, dai naglalampas sa 2,096 pesos. Sulo-sulo ka lang, makang kaibanan. O duwa ka mo, pero ang income nindo, 2,096 pesos times 2. Iyan lang ang binubuhay nindo sa sadiri nindo. Kamo po kabali sa inaapod na below poverty threshold, individuals and families. Kaya po, kabali ka mo duman sa inaapod na tios na pamilya. So, kabali po sinda ma'am, Po, Pag-aral basta kaya. belonging po duman sa So, may- pinag-uulahin ito mga tugang para klaro ha. Ang Social Amelioration Program para sa Mga TOs. TOs na pamilya. TOs, Na okay. nawalan ng trabaho. And kabali po digdi itong mga, okay, dahil man ako TOs, pero naputulan ako ng kita. Paano po yan? Halimbawa, kumbaga, kami trabaho ako, kumbaga, sisak mo yan pagbuhay, medyo maray-maray man. Dahil man kami nagugutom, dahil man kami, kumbaga, above minimum wage man nga ni kuta, di ba? Pero halimbawa, ma'am, naputulan ako niya ng kita, tadayin ako pinapatrabaho, halimbawa, sales lady ako. Dahil pigpasarado sa department store, di ba dahil ang pwede ang department store, ang pwede lang ata supermarket. Ako lang ang nagbubuhay kang pamilya ko sales lady. Naputulan ako nagpundo ako ng trabaho. Di ba ako niya ng income? No work, no pay ako. Kabali ba dapat ako dyan? Yes po, si No Work No Pay. Pero sa private sector po, dininawan ko din lang po na yung RKN mga sales lady, iba pong programa ang DOLES. Ang DOLE po. So, duman sinda, may itatao din po ang DOLE. Okay, so pag no work, no pay, bako ng DSWD. Yes po. Dole ang Dole. ma-assister sa inda. Okay. So pagkaklaro po yan, So, ang trabaho lang talaga kang mga maluwas ka ni ma'am, ang trabaho lang kang DSWD, Duman sa mga poor family. poor sa mga families. TOs lang Okay. Mga TOs na pamilya. Na-apektaran Sige. kang So, halimbawa, baga ma'am, nasambit na ni Ma'am Camille, pajak driver. Siyempre, pinaporondo, tamaya nga ni bagang niya ng public utility vehicles. Bawal magkayod, bawal magpasada. So, kabarali po sinda. Pajak drivers, ano pa po ito? Trimobile drivers, sa jeepney Nagakaya. drivers. Jeepney drivers, van, so basta po PUV driver, Pero Len, may clarify lang ako. Yes po. Kasi kadakol kaya sa kung nagtitext, paano man ngayon si mga kasambahay? Ilinawon ta lang po ini. Mhm. Ang kasambahay,
kung during the quarantine, duman sa quarantine period, yaon sinda sa poder kan sa indang mga amo, na daay man naputol sa indang sweldo, daay sinda kabali. Pero kung kasambahay ka, pero pinapuli ka, kan sa imong amo duman sa imong pamilya, qualified ka po digdi sa social amelioration. Okay. So para maging klaro, so nagluluwas mo niyan, one, dapat tios ka. Tios ka. Basic yan. Tios, dapat nasa below poverty threshold ka, duman sa kwintada kang NEDA. Number 2, nadanyaran ang sa iyong kita, naputulan kaning income mo niyan dahil sa enhanced community quarantine. So dapat kabali ka digdi. Okay. So iyan ang kumbaga general na coverage ka ini. Opo, then i-clarify ko din po, yung pala sa mga tricycle driver, kung nakakuha na po kamo ng cash assistance sa tupad, dai na po pwedeng mag-avail kang cash subsidy kang DSWD kasi bawal po kita magdoble. Kasi paras man lang po ang Sige daw, ma'am. kinukuha Ano ng- yung tupad? Para sa Hindi ko- paglilinaw, ang tupad Under ng aram po ko, siya. garo tatawanan kang livelihood program mo niyan. Garo Actually, ang aram ko Sa sa tupad, dole siya. ginagana ng lista ang mga barangay. Kaya itong mga workers na mayang trabaho mo niyan during the quarantine. okay. Pero itong mga pangaran na to, garo pig-utilize ito na magtrabaho sa barangay. Yan ang aram ko. Okay. So Tapos, matrabaho man matrabaho giraray. sinda, pero ang mabayad sa inda ang doli. Oo, sige. Minimum of 10 days yan eh. Minimum of 10 days. Okay. Kasi yung program po ng DOLE is under social amelioration program din po yon. So bawal po kitang mag-doble ng... So meaning, mayong duplication. Yes, may So duplication po. itong mga nakabali sa tupad, dahil na siya pwede Yes sa po. DSW. Kasi pa-priority man si DE man po nakakakuha pang cash assistance. Pa-priority ta po ito. Sige. So, basta nadanyaran ang sa imong kita ngunyan na ECQ, na pinapundo ka magtrabaho, Tios pinapundo ka. ang sa imong operasyon, tios ka mong Tios ka pamilya, pamilya, oo. dapat kaibanan ka mo digdi sa subsidiyang ini. Opo. Under the Social Amelioration Program, specifically, itong emergency Cash subsidy kang Cash subsidy. DSWD. cash subsidy, Kang kang DS DSWD. Apa. Okay. Pero pang ibang programa under the Social Amelioration Program Ang na nag-i-implementar, ibang opisina. Yes po, ibang agency like DOLE, So, halimbawa, ma'am, DNG. di ko aram if you can answer this. Kaya bakit ang mga OFW, ano kapag ba sa inda? Overseas Filipinos ata in distress? In distress po. Garo yan ang apod sa inda. Supposedly, mabalik na sa ibang nasyon. Matrabaho na siya. Supposedly, matrabaho na siya. Kaya lang, kang pahali na siya, sinabihan na siya kang gobyerno ng ops, dahil ka na pwede, may enhanced community quarantine. Dahil na siya pinalaog, dahil na siya pinaluwas kang mga borders. So, pinauli siya sa harong. May marireceive pa sila. Siyempre, dahil sino makatrabaho, di dahil sino makakasweldo. May program po ang OWA para sa So, sa inda. OWA. Yes po. Okay. OWA, Overseas Welfare Workers Administration, ang maasikaso sa inda. Okay. So, OFW pagka mo po dahil nakabalik sa trabaho, dahil ka mo kumbaga, nakulong ka mo. Lockdown. Lockdown ka mo, kabalik ka mo sa lockdown, coordinate now with OWA. Yes po. OWA, bako digi sa emergency subsidy program. Okay. Ini siguro hapot ko ni Actually, iyo man ang hapot kan iba. Tricycle driver ako. Tricycle driver ako. Tapos si agum ko sales lady. Tapos siguro ang aki mi PWD. PWD siya. Siyempre nagpundo ako ngunyan magkayod. Si agum ko, dahil man nakakatrabaho ngunyan. Tapos may aki pa kayong PWD. Pareho ba kaming tulo tatawanan katong cash assistance? Hindi. Pamilya po. Pamilya sinda, di ba? Pamilya, Saro pamilya. lang po. Sarong sack form lang po. Okay. Sakwan. Sarong sack form lang, pero pag abot sa subsidiya, Saro sa subsidy, 5,000. 5,000 lang. Bako si 5,000 ki tricycle driver, 5,000 ki sales lady, 5,000 ki PWD. Hindi po. Kasi Saro lang. Opo, per family po Okay. kasi. So per family ang urolay dig, di ba Per kung per family. individual? Opo, bakong per individual, per family. Okay. Halimbawa, ma'am, ano pa mga example ka ini?
Ma'am, teacher ako. Ah, Si akong tri-mobile driver. dayon, ako lang katrabaho sa pamilya mi. Private teacher ako. Pero dahil nag-ECQ, pinundo kang sa muyang eskwelahan si pagpasweldo sa ko. Pinapundo si pagpasweldo sa kuya. Dahil man ako makakaresili ko niya ng sweldo, tama yung ani kong trabaho. Teacher ako, ma'am, sa private school. Okay? Sa private school. Ano ba yan? Sa Paano Dole. yan? Opo, sa Dole may... Sa Dole. Oo. Dole. Oo. Ta nagpundo ako, work-related. Opo. Kasi ang aram ko sa Dolly, pag may mga employer kasi, ang employer, obligado sila mag-submit kay itong mga pangaran kan sa indang mga workers. So karon tani ma'am, pag may employer ako, nasa formal sector ako ngunyan. Yes, Ano, po. formal sector. Formal sector ang pinag-ulayan ta. May employer ako, nagtatrabaho ako, may nagpapasweldo sa ko na rehistrado sa DOLE, rehistrado sa DTI. So nasa formal sector ako, dapat sa DOLE ako magdulok. Yes po. Tama. So itong nasa informal sector na mayo man mga sabi nga kayan mayo man ning Mga employer. employee-employee relationship. Ano? Padjak driver. So mga self-employed na inaapod, kabali diyan, di ba? So DSWD ang masalo Yes sa po. ko. Yes, Okay. So klaro po 'yan. Tapos ini ma'am, actually may sarong hapot digdi. O yan. Kung, di ba pa, ano na yun, per sarong harong o per family? Per family po Per siya. family. Mm-mm. May mga pamilya ba kaya kita ma'am sa Sarong-harong. sarong harong, minsan duwang pamilya. Tama yan. May tulong pamilya, may apat. Subanggi, may nadalan ako sarong kapitan. Nag-iisar palang nagsabit siya ng 30 pangaran sa sa indang City Hall. Ang sa indang harong, may naka-star na 5 pamilya. So, paano po ini? Paano ang gabos ba itong 5 ito? Qualified o sarong dahil nasa saro sindang bubong, 5,000 pesos lang yan. Tatawanan po per family ning SAC form. Okay. Per family. Per family, Per ang family. SAC form. Kung ma-identify sindang qualified. Yes. Kung po. ma-identify sindang qualified. Oo, pero tatawanan pa din sinda. Gabos Okay. sinda tatawanan. Sige. So, iyan po ano. Ma'am, aranta kwarta ni kang gobyerno. Ano? Kwarta ni kang gobyerno. Bako man yung pag sinabing i-distribute, i-distribute. No? Dahil man sinabing pigpangaranan ka, itatao na sa imo. Ma'am, pwede bang maipaliwanag ta ano ang proseso ka ini? Paano ni makakababa paduman sa baba? Ano? Paano ini makakaabot duman? Ano? May pigsasabi kita ma'am sa bagong social amelioration card. SAC nga niya ang apunta, SAC. di ba? SAC. So, ano po ang dapat kaning gibuhon and ano ang magiging pakinabang ka ini sa pagproseso kan sa tuya pong social amelioration assistance? Okay, kung paano po siya makiklaim, syempre po, sa SAC form, i-distribute po. Actually, binaba na po sa city, sa Naga po, si forms, ipiprint kang LGU. Itong SAC form po, i-distribute kang mga barangay officials duman sa mga identified base duman sa guidelines na poor families. Si guidelines po, balikan ta. Sinda po itong tatawanan ning SAC kang sa tong mga barangay. Fill upan po siya ni household head. Paka-fill up po, sigurado na kompleto ang pag-fill up po. Duman, lahat po ilalaag nito si information na hinahagad sa SAC form. Pipirmahan ni household head. Mapirma po si kapitan. And then, ito-turn over po ang SAC form kung halimbawa ang sarong barangay Abella, tapos na ito-turn over po sa City Social Welfare Office. I-assess po kung sa tong City Social Welfare Head, si Ma'am Bel, si mga SAC form na submitted, iilingon niya kung kompleto ba si mga information na nila agduman, then pipirmahan niya. After po na matapos si 27 barangay, isasubmit po siya sa regional office. Then, iyo po to ang magiging basihan kung pira ang magiging allocation sa Naga City. Kung pira si Maproseso pa lang submitted ini. na SAC. So harahalawig ining proseso.
And syempre, ngunyan po baga ma'am, kung ma-distribute ning sa form, dahil man yung pwedeng papilahon. Yes po, House to house pa din ba? House Yes, to house house po to siya. house. So, dai po kaipuhan na magdigdi sa city or sa city hall, halaton lang po si barangay official na magdyan sa arong nindo para itao sa indo si SAC. Kasi house to house po siya. Okay, so house to house. Then, ma'am, syempre, di ba, sinabi ta na pipiliun lang, dahil man gabos, dahil man gabos na pamilya, household, talagang masasakop ka ining social amelioration program na ini. Ano ba ang pagirumdum ta sa mga barangay officials? Kasi ang maluwas, sinda na naman ang maikot. Di ba? Diyos ko, grabe na ang trabaho kan mga barangay officials ngunyan. This is the most stressful. Mas malala pa dahil ni sa inagyang kitang bagyo. Bagyo, Ano? oo. So, ano yan? So ano dapat ang pagirumdum ta sa inda? Especially duman sa pagpili. Tama ba? Ang understanding ko, ma'am, ining SAC form, coded. Yes po, may barcode po siya. Bawal po siyang i-photocopy. Dahil siya pwedeng i-photocopy. Yes so kung po. masala, mayo na. Ayun, na-spoil itong ano. Spoil na, di ba? So, ano pong pakiramdam doon? Primero sa mga barangay officials na maikot ka ini. Dapat ba kasi maluwas, dapat siguraduhin niya, di ba, na Opo. si qualified talaga ang makuha niya. Yes po. Oo. Siguro po duman sa mga barangay official, since sa inda po nakatas ang distribution kang saksa sa indang mga constituent, siguraduhan ta po na ang matatawanan ta kang si SAC form is ito talagang pasok sa guidelines kang sa tong emergency cash subsidy under social amelioration program kang DSWD. So siguraduhan po na ang tatawanan ta is si mga sinasabi tang poor families na belonging sa low income, si mga nawaraan ng trabaho because of the enhanced community quarantine. Para di po kita magkaigwa din ng kadakol na reklamo. So, piliun ta, so talagang nangangaipo kasi sa panahon po ngunyan, may mas nangangaipo po talaga nakaipuhan ng tabang. Although gabos po kita is affected kang enhanced community quarantine, but then igwa po na mga saradit or mga pobreng tao na talagang nangangaipo na dapat ipo to ang madumanan ta, matawanan ta ning SAC. Okay. Ma'am, ang hapot mo niyan, available na ba ang form? Ngunyan day pa. Ngunyan day By pa. Monday, pwede na garo kita mag-distribute sa barangay. Pero, kakalaruhon tama ang form na binaba kan DSWD, dahil pa naka-imprenta. Day pa. Ang maluwas, kita ang ma-imprenta. Correct. LGU pa ang ma-imprinta. Kaya ang challenge siya on sa mo. Iyo. Kung paano. Mga tugang, hindi po pagkaklaro ini ang form po may barcode. Maluwas po iimprintahon ni saro-saro. Tama ba no? Di ba saro-saro? Yes, Dahil po. tawang pwedeng iriso. Dahil pwedeng i-xerox. So gustong sabihin, mga pirang printer ang kaipuhan ta ni ma'am. 54,000 sabi po nindo 54,000 copies Copies. na kang SAC, di ba? Kang Social Amelioration Card. So, Tapos back to back ba ini o sarong pahina lang? Back to back. Back to back ba ini? So, medyo madugo-dugo ini, no? So, pero lang pwede ako magdagdag duman sa pigdagdag ni Camille, duman sa mga kapitan. opo. Pag nag-fill up po kamo ka itong SAC form, di nangangahulugan na pasok na kamo. Kasi sabi nga ni, itong SAC, card, Basihan. garo basihan lang ito, garo validation tool kang DSWD sa qualification kang mga kliyente ta. Base sa Kaya ang pakiulay mi lang sa mga kapitan, dapat talaga makatauyan duman sa mga qualified para di masayang ang SAC form. So, yan. So, klaro po yan, So, dapat tama ang tatawanan, tama din ang pagka-fill up. Fill up. Paka-fill out, kan mga forms, kan mga kagharong, kan mga pamayukan harong. Yes po. Dahil po dapat masala. Siguro ang pakiulay niyo po sa indo, pag pinilapan nindo, maglapis na muna, bago Correct. i-final. Lapis lang. Or kaya kung may family members indang malinig magsurat, ito na lang ang magsurat. Yan. Sige po. Ma'am, halimbawa, uyan na. Aran ta pagkwarta, pagpanao, may reklamo. Dayan mahali di ba? Halimbawa ang iyabaga, ma'am, si Kapitan. Dahil tawang po sinasabing gigibuhon or ginigibo, let's say sarong Kapitan.
sa form itinao duman sa aram tama na da kwalipikado. May forma ba ning pagdireklamo? Nahiling ko tinawanan nga si sarong harong. Bako man nga itong tios, may trabaho man nga yan. In fact nga nagkatrabaho nga nga sa gobyerno. May sweldo man nga ngunyan, dahil man nga apektado ang kita ngunyan. Pero may card. Pero tinawanan nga ning SAC card, ning amelioration card. Pwede ako magreklamo kayan? Opo, pwede po. May grievance, man po kita, hotlines sa DSWD. Pwede po kamo magreklamo sa page po, mag-message DSWD FO5. Pero kung nasa barangay pa lang po, pwede pong i-relay na si concern kay head kang CSWD o para ma-check niya po bago pa makaabot sa region sa papel katong sinasabi niya na So, para actually, ma-validate po ni Actually, ang problema yaon sa mo. Kasi mapirma ako duman sa SAC, duman sa card. So sabi yun, pag pigpirmahan ko, nag-uuyon ako kay kapitan na qualified ito. Kaya ang gigibuhon mi po para ma-validate, hagadon ko po ang tabang ka mga social welfare volunteer, tas hindi nakakabisto, kung talagang tama, iyo talaga to si kwalifikado. Kasi may maluwas talaga na arog kayo ng problema. Ito ngaya, empleyado kang gobyerno, tawan ngayon ng card. Dahil ngaya malakas ni kapitan. So, dapat kaipuan talagang ma-validate. Okay. So, yan ma'am, may mga hapot digi sa Facebook, para kalakal kalakal ako, dahil man ako nakakatrabaho mo niyan. Kamali ba sinda? Dapat ba kamali sinda? Kabali Oo, kasi informal sector, di ba? Ano pa ini may mga hapot pa digdi? Sabi ni Tin San Gabriel, excuse me, parang sinabi ninyo na raffle na lang ang mapapasama na mabibigyan sa formal sector. Hindi naman po siya raffle kasi may guidelines po na Oo. sinusunod. So, hindi siya raffle kasi ang priority po talaga is the poor families, belonging to low-income household. Yes. Yung lahat JT ng Bergonyo, mga qualified, di ba ang sabi kang national, tatawan gabos na household per family? Gabos. Ang sabi da ka national, gabos? Si guidelines, kaya po, bako man si pigluwas nindang guidelines, bako, Opo, ang, kaya po pika-clarify ta, kasi, most probably po, baali ko kitang mga national government leaders na nakasabi ka ini, pero kung pag binasa to po ang guidelines, Bako gabos. bako gabos ang nasa guidelines. Kaya po, we always go back to what is written. Yes po. Masunod po kita duman sa guidelines kang program. Kasi lahat po ng program is may guidelines na sinusunod. Oo. Ma'am, bakit po gusto nitong i-check itong guidelines? Medyo halaba lang po ini. Ang guidelines po nakasurat sa Memorandum Circular number 1 na pinaluwas kang DILG, DBM, DOLE, DSWD, DA, DTI as in Department of Finance. Igwa po kaya ning guidelines and pigsaro-saro si pwede lang nataunan. Yes. Pig-enumerate nga ni kang nabasa ko nga ni ito, sabi ko, kang inot, akala ko man gabos. Gabos. It turned out daipalan. So sa madaling pagtara, ma'am, halimbawa, kita Ma'am Annabel, we are employees of government. Dahil man kita naputulan ng kita ngunyan. In fact, padagos ang sweldo ta ngunyan. Dahil man kita, although apektado kita kang enhanced community quarantine. Pero dahil manapektaran si trabaho. Dahil ka apektado ang kita ta, basically si kita ang pinag-uurulayan, dahil apektado si income ta. So, Ma'am Camille, dahil kami kabali, di ba? Definitely, dahil kita kabali. Yes po. Talagang may definitely, talagang with Definitely. certainty, dahil kayo takabali. Dahil kita kabali. Okay po si mga katrabaho mi sa gobyerno, na dahil man po naputol ang kita, dahil man po kita apektado ka ining, kumbaga dahil naputol ang income ta, dahil na po kita maglaom. Opo. Dahil kita digdi kabali. Okay. So, clear. Ano pa yan? May mga hapot pa digdi. Ang iba kaya po, uro-otruma lang na hapot. Considering pipiliun lang. Bakong araw kan sabi ni, dahil ako masabing politiko, nagabos na natatawan na pamilya. Baad maarog yung kang 4 piece, maski bakong tios, laog sa 4 piece.
Ang aram ko mga tugang ang 4-piece, Si Tios man talaga. na-revalidate na po iyan. Ano? Ano? Mayaman dyan. Mayo na po dyan mayaman. Tigre-revalidate na po yan. In fact, pampirang revalidation na din sa 4-piece. Day pa po kami ngayon natatapos duman sa SWIDI, si Social Tirang validation. Welfare Tirang Integration. validation na. 3 times na kamo nag-validate. times. 3 times na nag-validate. So, gusto sabihin ko kayo, ma'am, pag 4-piece, garo-araw lang ang kanyang kuyan sistema. Then, ang ulugan na pigsabit ang pangaran, 4-piece na. Opo. So, ma-revalidate manggiraray. Okay. Ano pa ito? Ano ni? O nadangog din, sabi ni Fritz Abad Aguilar, o nadangog din do, sabi sa kapitan, sinahihiling lang ninda na talaga, mayo kaya ang nag-aarkila, ano nini? Medyo malabo ang pagka, ano ni? Nadawag nindo sabi sa kapitan, sinahiling lang ninda na talaga mayo kaya ang nag-aarkila. Aha. May kwarta ang nag-aarkila, da inaiisip na bako gabos nag-aarkila may kwarta. Anong gusto daw sabihin ninda kaini? Kung nagre-rent, kung nagre-rent, depende po kayo sa sitwasyon. Kung nadaw po sa bago, kung nagre-renta ka, tapos empleyado ka kang formal sector, dole kita madulok. Yes. Sa dole. Pero kung halimbawa nagre-renta ka, Tapos ang trabaho mo ngayon, ang trabaho mo na danyaran, nadanyaran, naputol ka ngunyan, qualified makakabalik ka. Makakabalik ka. Ang urulay po, dapat nadanyaran ka. Especially your income, ang income mo po naputol. Ngunyan na emergency community quarantine. Pag dayon po naputol, masika nag-aarkila, day ka kabali. Or, siya. let's say po, pero araw ka ni ma'am, maray na ang klarado. Day man naputol ang trabaho ko ngunyan. Okay, day naputol ang trabaho ko. Pero ang income ko, below minimum wage. Di ba? Below minimum wage. Kasi pwede may magkapot ka. Day man ako naputol, pero ang income ko lang 200 pesos a day. No? May income pa din po. Pero may income siya. May income pa din siya. Oo, may income pa din siya. Okay. Pero halimbawa, ma'am, nag-i-income na lang ako duman sa individual, dumaluwas kayo duman sa below poverty threshold. Pag naglampas ako duman sa 2,098 na monthly income, di ako ma-qualify. Itong threshold, di ba? Ultradolan, day ko na Ari ka ni, dahil na po talang income ko. Dahil na po talang income ko ngunyan. Pero, ang total na income ko ngunyan na bulan, 2,098 lang. Di ko sabihin, niya ako siya duman sa poverty threshold na pigset kang NEDA. Makaka-receive pa rin pa ako. Iyo tabilo ako sa threshold. Basta poor family. Sa poor family pa din. Okay. Basta bilang ka po duman sa mga mahihirap na pamilya. Okay. So, clear. Basta kabali ako sa tios sa pamilya. Pag araw kaning panahon, gabos man kita nagiging tios. So, ayan. Basta po Paano po ang mga kainan natigil ang tinda? Doon lang umaasa ang family. Yung mga araw ka ni, di ba? Supposedly, aldawan. Di ba? Para hugas ngayon siya duman. Sa Di ma'am, may karihan kami. Di ba? Karinderya, karihan, di ba? karihan. Karinderya. Nagpundo kami ngunyan kasi pinagbawal. Bawal. Dahil kami nagtitinda ng ngunyan. Di ba kami income pamilya? So, kabali ba kami dyan? Qualified siya. Qualified siya. Tanapo lang income. Pamilya. Okay. Kasi generally speaking, ini kayang social amelioration program. Duman ini sa mga naputol ang kita Mhm. during the Enhanced community quarantine. Pero halimbawa, kung naputulan ka na ng, gusto sabihin, makatalaga mo niyang trabaho, homeless ka na, more so, na dapat tawanan More ka. so, Ayun. dapat kang tawanan. Okay. Ma'am, alat lang. May nagkakabarasa kaya kami sa Facebook, na garo papel na nag-iikot. Oo. Ini nga ang mga requirements na kaipuhan nindong isabay sa pag-submit kang social amelioration card. Igo bang ibang requirements na kaipuhan itao para sa social amelioration card?
May requirements po. So, valid ID during payout. Ma'am, itong pag-submit, itong masubmit pa lang ko ng social amelioration card. Kayo po ang mag-submit birth certificate, kayo po ang mag-submit. Dai po. Halimbawa po si household head is pregnant or lactating women, igwa po siyang dapat itaong certification from Rural Health Unit. Certification From Rural Health Unit po. na Na siya pregnant. or okay, duman sa mga pregnant. Kung siya po ang household head. Kung siya ang household head. Then, Okay. duman naman po sa mga solo parent, si solo parent ID. So, pag nagsabit ako ng social amelioration card, ano yun? Isi-xerox ko ba yan? Sa panahon na ini? Dahil pwede. Hindi po. Day, itong card, social solo parent ako, o sa pag-receive ko na yan ng kwarta, Sa payout na po. sa payout na yan. Pero itong pag-submit ka tong form mismo, Mayo, si form lang mismo. Si card lang. Si card lang. So, Mayo dapat dyan naka-attach na birth certificate. Dapat dyan naka-attach na mga kung ano-anong certificate. So, card lang mismo ang kukolektahon. Pero yun yan, ma'am. Payout. Okay? Payout. Kaipuhan may ID na. Yes po. Okay. Pero ini ang hapot kasi nangyari na sa ESA, if you remember, ma'am. Correct. ESA, itong Emergency Shelter Assistance. ESA. Ang nakapangaran, Juan de la Cruz, sa payroll. Di ba magiwa kong payroll? Kwarta yan, di ba? May payroll yan. Si Juan de la Cruz, kang marisibina, nagtrabaho. Di ba? Siguro by that time, kang marisibina, baka by that time, pinabalik na kita sa trabaho. Assumption talang po yan, ano? Di mayo si Juan de la Cruz. Ang marisibida, si Susana na lang, si Agumnya. Pwede po. Pwede yan. Oo, basta po iyon siya duman tiglaag sa Sa roster. Duman sa sa intake roster, sheet. members Family of the members. family. Sa Okay. Okay. Basta kabali siya. So, Basta iyon po duman sa members. pero, pag re-receive ko na si kwarta, sinugo ako, kaysa na ID ang ipapahiling ko. Si Makuan na po. Sa mga Si claim na. Susan, si Susan na po ang madara ng ID niya. Dahil niya kaipuhan si pangaran ni, dahil niya kaipuhan si ID ni Huwa, ni, Dahil na Ayun na po. Ayun. Kasi Dahil siya na. na po ang claimant. Okay. So, sa payroll, ang basihan na pag kang ma-claim kang payroll, hihilingon tamang giraray si Social Amelioration Card. Okay. So, clear. Clear yan. Basta ang importante si ma-claim, may darang valid ID. Yes po. Okay. Tsaka Ma'am, importante, yaon siya duman sa members kang family. correct. Now, question. Aram ta na ang mga tios na pamilya, kadaklan kayan, mayo maning ID. Di ba? Ang iba kayan, siguro nagka-igwalan ng identification, nagko ang police clearance. Siguro nag-apply trabaho, nag-apply ng NBI clearance. Pwede ba yan police clearance? Pwede ba yan Pwede po. Si police clearance or police NBI. clearance? Pwede. Ah, NBI clearance? Pwede. Basta may picture siguro. yes po. And Okay. may signature. Kasi ilingon po yan. Si signature niya duman, saka sa payroll versus sa payroll. Alright. Now, mayong-mayo na talaga. Mayo ng police clearance, mayong valid ID. Di ba? Igong mga araw kayan sa community. As in, mayo. Mayo ng ID, mayo ng NBI clearance. Certificate. Pero nasa listahan, nag-qualify ngunyan, mabayad na, ma-payout na. Ano ang kaipuhan niyang ipahilingon yan? So, ang ma-certify na lang kayo, ang kapitan. Yes po. Tapos, hihilingon manggirarailen, si pirma niya duman sa payroll, base, tsaka duman sa pirma niya duman sa card. Dapat magtali ito. So, isi-certify po siya. Barangay Certify na lang ang Certification kapitan. of Indigency. On si picture ni grantee, tapos si pirma niya, pirma ni kapitan. So, Original Certificate po. of Indigency. Mm-mm. Si pangaran, si address, si lalawgo niya dapat nakadukot. Opo. Si pirma niya. So, dapat magkuha ako ng Certificate of Indigency with picture, may signature, and pirma ni Kapitan. Original. Pero dapat ba, original yan na form? Ano? Yes po, Original original. na form. Okay. Sige, ma'am. O yan. Pero siguro duman sa huring naka-tune in, sa huring na lang nag-tune in sa to, tira talaga ang target sa Naga na, kumbaga target na pwedeng maging beneficiaryo, pero ang household sa Naga. Ganun siya. 'Yan. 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 'Yan.
Si Pigtao po kaya sa Ilobaga na SAC form. Si Total na po, si Total. Siguro si Total. Pero ang paghihiling ko Yung sa Naga. total, ang tinausa to, ang binaba sa tong SAC form is nasa 54,000. Iyo. So, kung pera ang binaba na SAC form, yun din ang target beneficiary. Yes. Target households. Yes. Okay. Pero din nangangahulugan na ang 54,000 na yan, makaka-receive. Ta-iya-assess pa. Correct. Okay. So, klarado. Maski ako taon na ning SAC form, ta ako dahil man naputol ang sakuyang kita, kung sa validation, dahil din ako pwede magkuakayan. Di ba? Okay. Di sayang din si SAC form. Correct. Kaya nga ang pangapudan Len, dapat si qualified talaga ang matawan ni barangay captain para dahil masayang ang form, ang card. Ma'am, hali ki aga maestrado. Solo parent siya. Okay? Totoo, naka-star siya sa sarong low-cost subdivision. Solo parent siya. Pero, pinapundo siya ng trabaho. Ta ECQ. Kabali siya. Iyo ano? Kabali siya. Ta nagpundo ng trabaho. Nagpundo ng trabaho. Yeah. Arag po kaniyo. Pero po, depende ano, kung nasa formal sector ka, may employer ka, dole. Dole ka. Dole. Oo. Iyo. Pero kung nasa informal sector Sector ka, ka. nagsasari-sari store ka la, nagsasari-sari store ka, pinapundo kang ngunyan. Hindi ka sa DSWD. Okay? Basta may employer ka, sa dole ka mo. Basta may employer ka, sa dole ka mo. Okay. Basel Canning, kung food processor po, kaming mag-agum, tapos stop po ang transactions me, kaya mayo po income, qualified po kami. Food processors. Gara iyo ano po? Iyo. Kabali siya. Kasi Tanagpundo naputol si income niya eh. Pero informal sector din sinda, tamayo man sinda ning employer. 'Di ba? Iyo, kabali dapat. In fact, saro yan duman sa naunang bitan duman sa joint memorandum circular, kung di ko napapasala. Mga pamilya daan na igwang salit na negosyo, arog kan home-based processing o crops. Kaya lang nagpurundo, umayo naman dililiberan, ngunya na ECQ, kaya nagpurundo. Qualified sinda. Qualified sinda. So, halimbawa, nga po, baga, dahil siguro ang ginigibo nito, dahil man essential, nagigibo nga kang mga bangko, dahil man nga essential, nagpundo ka mo, siyempre, sarado man si sa indong papabakalan, crops baya. So, kabali ka mo, nadanyaran ang kita nindo. Okay? Nadanyaran ang kita. Okay. So, iyan po mga tugang ang qualified. Siguro po, uulitin ito mga tugang isay ang qualified, TOS. Tama mga TOS. Number 2, dapat yaon sa informal sector. Pag sinabi tang informal sector, mayo yan yung employer. Nagpundo ang income mo ngunyan. Nagpundo ang kita mo ngunyan. Okay? Sample kayan, itong mga driver kang public utility vehicles. Okay? Sample pa kayan, itong kasambahay na baadain na nakabalik sa employer, di nagpunto si kita, taday nakabalik duman sa iyang pigkatrabahuhan, tapos, dahil na siya makaluwas dahil na siya pwede makasiguro, dahil na maka-cross border. Sample ko po alam ba siguro, taga-Naga, sa imo po bagang pigkatrabahuhan, katabang taga-Milaor ka, dahil ka na napigpapalaog, nagpuli ka, di putol naman ang sa imong kita. So, kung taga-Milaor, dapat tauan ang kaduman kang taga-Milaor. Ay, makakalaroon ta pala, ma'am, let's say, kasambahay ako. Nagkatrabaho ako sa sarong harong sa Naga. Pero ako, kasambahay, ang istarang ko, taga-Nabwa ako. Isa ba ang matao kayan? Ang sa Naga o itong sa Nabwa? Kasi po, Kidikator lang po is residents of Naga. Okay. So, Kasi halimbawa... meron din po ang LGU Milaor, meron din ang okay. So, pagklaro po ni halimbawa ako kasambahay, taga-Naga ako, kasambahay akong taga-Naga, let's say, antikatrabahuhan ko ngaya sa Milaor, dahil na ako nakahali sa Naga, dahil na ako pwede mag-cross ng border. So, ang matao kayan sa kuya, si Naga, kasi po residential. DSWD, si Pundong, ibababa kan DSWD sa Naga. Yes po.
Basta taga-Naga siya. Basta taga-Naga siya. Opo. Okay. Sige po. Aha. Paano po si Mayong ID halimbawa solo parent? Alat May lang. Di ba ang solo solo parent may May ID? ang solo parent. May ID po ang sa Dapat po rehistrado ka duman sa Solo Parents Association. Kasi po may sinasabi may igo po ninglo nagsasabi na dapat Ang gabos to claim na ika-solo parent, dapat miyembro ka, nakarehistro ka as solo parent. Okay? Tama. Sige. What if po kung ako ang beneficiary kang SAC ay lactating woman? Alat lang, nawara. Ay, si lactating, okay. Bigla po kayong nawara. Ay na ito. Hapot lang po, paano si mga OFW yung dain na nakabalik sa abroad, tanaipit kang ECQ? OWA. Ano po? Overseas workers, overseas welfare workers administration. Duman po ka madulok, taigwaman pong suway na programa para sa Indo. Yes. Bako po sa iraron kang programang ini. Okay? O yun ang si mga sinasabi tang sample, ano? Sabi ni Nati Ibanez, samuya po na mag-agum, isay po ang matatawan na asistensya. Si Agum po na may trabaho sa private sector o ako po na self-employed na parehas na nagpundo ng trabaho. Private sector. Private sector. Si Agum niya po nasa private sector. Most probably, sabihin ta na po, May employer. may employer ito. Nagpundo ito. Di ba? Nagpundo ng trabaho. Ako, ngunyan sarong Agum ako, let's say, sales lady, let's say, sari-sari store owner. Pinapundo din ako. Di ba? Pinapundo din ako. Although sa Naga, dahil ka pinapundo ang sari-sari store Yes po, worker, nag-operate ang po. sari-sari store. Pero, assuming na araw kayo na nangyari. Pareho sin naman yung mayong trabaho. Pareho sin naman yung income. Isay ang dapat na magtausa mo. Si Dole o si DSWD? Si Dolly po, kasi private sector, si Agum niya lalaki, di ba? Si Siya po Dolly. ang Dolly. household head. Kasi siya po ang mapil. Okay. Ang household head ang babasihan pirmi. So kung ang household head po nindo nasa formal sector, Dole. Kung ang household head nasa informal sector, DSWD. Okay. Clear po yan. Sige po. Ano pa si mga hapot digdi? Tangarik pong ano pa po ito? Alat lang. May ano po ba kayo ang Dolly? Mhm. Underman Social Okay. Family. Ang hapot niya, ini po, bisado ko ini, pahapot bantabi, araw kayan si Agum ko na BPO, nagkatrabaho, no work, no pay sinda. Maka-avail ba sinda kayan? BPO, di gusto sabihin kaniyo, Madi, Private sector. nasa private sector siya, may employer siya. Di dapat Dole po siya mahagad tabang sa Dole. Department of Labor and Employment. Bako da adigdi sa Emergency Subsidy Program. Okay? So, ano pa? Para po itong ibang mga hapot na siguro most probably para reyo ang mga hapot. Ay na to. Okay. Ruth D. Lumen, sabi niya, si Agum ko po ay OFW. Naka-ECQ din po. Wala din sweldo. Kabali po kami. Iyo po, OWA. Pero po sa OWA, Overseas Welfare Administration. Okay? Kung OFW po, nadai makapadara ta lockdown man sa lugar ninda. Paano po ini? Nagtitios pamilya niya, ngunyan. Tawara nare-receive remittance sa lockdown man. Paano ta po inisisimbagon? May trabaho si OFW. Na-lockdown mo niyan duman sa iyang Siyempre, lockdown man ang mga nasyon mo niyan eh. Makaman talagang makakapadara ng remittance. Ngunyan, nasa Naga, pwede naghahalap. Dahil man siya makareceive. Tabaad, siyempre kita nag-lockdown man. Or sarado siguro sa mga remittance centers. Although, bukas ang remittance centers ngunyan. Paano po iyan? Siguro po, balikan ta si guidelines. Kung kabalisin na duman sa poor families, informal sector, pwede. Pero kung okay. daisin na duman kabali, So dahil OFW sinda,
OFW sila yung mga kapadara. I-assess pa din po kasi kung kabali sila. Kasi tandaan po na yung program ng DSWD is para sa mga mahihirap na pamilya or informal sector. Okay. Mabalikan pa po sa guidelines. Ma'am, pero- arog ka ini. Although, kuya na ini, yung basic ng hapot ini, barong-barong sukarong, ano? Ang iba nga ni, homeless pa, mayo talagang harong. Nagbabarasay-basay dyan sa sentro. Kabali ba sindadigdi? Yes, priority po. Sila, Priority po. sindadigdi. Priority lang. Okay, priority sinda. Okay. Ma'am, tios kaming pamilya. Para kuya na, ano, itong sa pinakasinsilyo na, tios kaming pamilya, may kaibanan akong senior citizen, may aki akong PWD, ano, may agum ako na mahi man trabaho niyan. Ano ang status mi sa prioritasasyon? Tios din kami. Kami ang pinaka-priority, maluwas. Priority Yes po. ka maluwas. Kasi balikan ta ulit si guidelines para sa mga TOs na pamilya. Tios. Sinda ang Tios ka na, priority. may vulnerable sector Sector ka members ka pa. pa. Okay. So, para siguro ito, giya ini sa mga kapitan, ano na, Yes po. mga barangay officials, barangay personnel na siguro pwedeng yung maikot. Sinda ba talaga? Sinda din ang maikot mo niyan, ano? Sinda. Opo, Sinda sinda ang po. maikot mo niyan, manggiraray. Sinda mai. Hirak man ka mga opisyalis di barangay. So, siguro para igwa din sinda ang klarado na benchmark. Ano? Kung isa'y talaga ang dudurumanan lang ninda. Ano? Ma'am, pwede ba kita ang DSWD kita, digi sa Naga, makagibo kita itong garo, sinsilyado na? Araw ka rin mga cases, ini mga hapot, illustrative examples, na garo, giya kan mga Kapitan. kapitan, ano, giya kan mga barangay officials. Ay, alat daw, ano ni? Army, halin ni ki Sir Nonoy Reforzado, sorry. Army Good AM. Pigpaagi po kay Army Gunay ang samuyang chief kan strategic planning. For clarification po, sinakabali na sa tupad of DOLE, which is 3,100, Yes po. dai na makakabali sa 5,000 of DSWD. Or may additional pang 1,900 na lang. Okay. Ang tupad na kaya, 3,100 lang ang itinao. Yes po. Ngunyan, ang DSWD, 5,000. 5,000. May Ilan idadagdag po ba kitang 1,900 hali sa DSWD? Kung nadangog po nito, nagpa-interview ang sa regional director, sinabi niya yan na halimbawa, natawanan ka ni agency ng 4,000 or like tupad po, natawanan ka ng 3,100, so dadagdagan po ni DSWD. Okay. So, let's say tupad na ako, ang tinaulang sa ko ngayon ni tupad 3,100, pwede ka magtauning 1,900 si DSWD. Yan po yung sinabi ni director. So, mapaperma mangyaray kita ning SAC, Siguro may ibang process po dyan. ibang process din ini. Bako digi sa iraron ka Ako ini. sa sak. At generate po, igwa man kitang record ang dole ning tupad. Ano? So, siguro, most probably, ini, ang kuyen ko po kayo ini, itatao kang dole ang listahan sa DSWD. Ano? Kasi Tangarin. Thank you, ibabalidate Army. din po siya kan DSWD. Ibabalidate po siya. Okay. Basta sa ngunyan po, kapag natawanan ka nito pa, dain na po siya pwedeng mag-log sa SAC. Okay. Hapot ni Ryan Rap Imperial. So, sir, saro lang po ma-avail kada family, dole or DSWD. Iyo po. Yes po. Kung naka-avail ka na po sa DSWD, di ka na pwede sa dole. Yes po. Kasi may pong dapat na duplication. Mind duplication. Okay. Hapot ko lang po, hali ki Renalyn Birin. Hapot ko lang po, pwede po akong mag-avail kayan sa Naga, SAP na yan. Taga-Naga po ako, pero inabot po kami ng lockdown digdi sa Pili. Sa po kami pwedeng maiba kang SAP na yan, digdi sa Pili o sa Naga? Sa Naga. Kasi taga-Naga siya. Taga-Naga ka po. Okay, pero depende po ma'am ha. Sa Kung assessment. na-lockdown ka sa Pili, pero dahil ka mang kabali sa tiyo sa pamilya, dahil ka mangyaray, pwede. Pero kung kabali ka sa tiyo sa pamilya, na-lockdown ka dyan, of course, kabali po kamo. Okay. Paano pa lang si solo parent naman yung ID? Dai pa member sa Solo Parent Association. Paano po pala niyan? Ini po actually ang urulay po baga i-assess pa man i-assess pa man. Pero syempre po ang pinakamadali kayang basihan siya unang listahan. Kumbaga ang inot na pong hihilingon sinasa vulnerable sector list.
Kaya po, hindi man ang pakiulay po kaya sa gabos na mga residente. Dapat po, maging responsable man kita na pag naging solo parent kita, automatic, magparehistro tulos. May obligasyon man po kaya kitang magdulok. Dayon pwedeng kita ang pirming pagpaparaharanapon. Sa araw po kaning panahon, mahalaga po na igwang datos kita. Kaya kita po dapat nag-update man kan sa tuyang status. Kung solo parent na, magpasiring po tulos sa City Hall, magpasiring po tulos sa opisina kan solo parents office, magpalista, asin magpuapo ning ID. Kung nag-birthday na, naging senior citizen ka na, kinagahan po, magpasiring naman sa OSCA, magkuha naman ning ID. Kita po kaya may mga obligasyon man kita, araw po kani mga panahon na ini, na may kinakahampang po kitang kalamidad. Ang pinakamadali pong paagi sa gobyerno to reach you is hilingo na si mga existido ng listahan. Kaya nakikiulay po kita sa gabos na maging, sabi nga kay masinop, maging masinop man kita. Pag may bago kang mundag, update tolos ang record. Bako itong si Padre di Pamilya, siyempre malang kang agumo, dayon yung pwede mag-asikaso ka yan. So kita man mismo dapat maging masinop man. Tangarig ang record kang bilog tang pamilya, pirming igwang babalikan. Okay? Next. Siguro po halos na nakuyenta naman. Online sellers po, no other sources, kabali po ba dyan? No other sources of income, online sellers. Siyempre, di man talaga pwede magkuhingon yan. I-assess pa din po. I-assess. Yes Okay. po. So, sa Base madaling pagtaram, guidelines. gabos na po tala ng income, Yes, po. i-assess man giraray. Okay? So, siguro last 2 questions po kita before we end. Mandatory ba ang order ng Gandoles sa mga corporate company na i-process ang asistensya sa mga worker na apektado kang ECQ? Sa punto pong ini po masisimbag inita, DSWD po ang yaon. Siguro Yes, po, sa other days, we will ask Dole. Makikihumapot po kita sa Dole, mag-iimbitar po kita sa Dole para sindaman ang magtukar Kung ano yung kan mga mga programa. asistensya. Oo. man Manunggod po sa sa mga formal sector na apektado. Miyembro ka nga formal sector na apektado po kaning ECQ. Okay? Ano pa ba? Sir, sarado po baga ang OWA? Paano po kayo maka-avail? Ang aram ko po, ang mga OFW members po, igwang direct line sa OWA. Igwa po, may tinatao po ang OWA. Takang si Agum ko po, OFW, igwa ding direct line na tinatao ang OWA. You can call. Igwa po yan ng call center ang OWA. So, sa panahon pong ini may direktiba na ang OWA na mag-receive ng calls from overseas Filipinos in distress. Okay? Sir Alan Riondanga, paano po kung PWD ang ina pero expired na po ang PWD ID, stroke niya kang November, ang ama ko para tinda ng taho, si Isay po pwede mag-avail. Kung ang ama mo po ang head of the family, si ama po ang dapat nakasurat sa head of the family Yes mo. po. Kung So sino dahil po ang nakapundo, head. siguro para taho, dahil ka mo pwede magparaikot-ikot nun yan, so dapat po si papa mo. Okay? May naglaog pang pahabol last sa text. Number lang pati. Good AM po. Ask ko lang si Agum ko po para kayon. Ako po nagkatrabaho sa private. Pwede po si Agum ko ang mag-avail kang financial assistance? Alat lang. Anong trabaho? Depende po kaya. Si Agum mo nagkakayod. Siguro para pa-jack. Sabihin ito ng tricycle driver or jeepney driver. Ikaw po nagkatrabaho sa private. Ang hapot po ngunyan, nagpundo ka ba na magtrabaho? Okay? Di ko sabihin po, igwa pa man income ang pamilya nindo. Pero po, dahil nagpundo ang agum mo, magtrabaho, may nadanyara na income kang pamilya. Iyo. Pero po, may income pa ka mo. So, kay puhan din po, although po, dahil ikaw mo itong inaapod na least priority, you can fill up the sack, pero least priority. Kung sabi mo yan, may income pa. Pero kung pareho po ka muna danyaran ang income, pareho na kamumayong trabaho, nagpundo magkayod, nagpundo ka pa, si Agum po na dahil nagkakayod,
ngunyan, ta nasa informal sector, iyo po ang Qualified. entitled digi sa subsidy program na ini. Okay? Pero halawig na tong maray, ma'am. Ano? It is 11:20 in the morning. Ano? Sana nasimbagan ta si mga kaputan. Sana nasimbagan niyo po si mga kahaputan kan publiko manangod po digi sa social amelioration program pira po ang target na beneficiaryo sa Naga nasimbagan ta na po ini 54,000 base po duman sa SAC form pero po syempre i-assess pa po yan. Okay? Ay ma'am, huring apot. Isay pa po ang makapot ng kwarta. Gusto yun, isay ang ma-distribuer. Barangay officials ba? City officials ba? Isay kanyang mananaog. Bako po barangay official. Bako Mayo barangay po officials. kakaputan ning kwarta ang barangay official. So, si DSWD po nagkaigwa ng MOA sa mga LGU. Ifa-fund transfer po sa LGU. Si LGU po ang ma-schedule ning payout, ma-facilitate ning payout. So actually, Len, ang kwarta ibabalyo sa to. Ibabalyo sa Sa LGU. City Sa Government of City Naga. Government Yes of po. Naga. pero Tapos, pag nagpanauna, kita na ang ma-facilitate. So, Yes. kabali ta dyan ang BNP, kung kaipuhan, kabali ang DSWD, kabali kita. May ma-monitor okay. po from So, siguro DSWD. yung manera kang pagtao, uurulayan pa kung paano. okay. Pero ang klaro, bako sa kapitan, ibababa ang kwarta. Mayo Iba na po. naman kayo nagkukwenta. Si kapitan ngayon may grocery store na. Si kapitan ngayon nagkapag-iwan ng iyang harong. Para po bayo sigurong issue So ang kwarta yaon sa So basically garo ESA ang maluwas. Correct. Garo esa. CSWD manggirare ang manginginutan. Bako ang mga kapitan, ang mga barangay officials, bako ang mga barangay personnel. Pero matabang sinda sa tuya sa pag-distribute. Distribute. Okay. Yan. Ano pa itong mga huli diding hapot? Okay. Halos nahapot na naman po ang mga nasimbagan ta naman si kaipuhan na simbagan. So, mabalos po. Mga tugang, yan po sa tuya pong pag-urlay-ulay, manungon po digi sa Social Amelioration Program kan DSWD. Giraray mga tugang ini po Emergency Subsidy Program kan DSWD. Igwa pa po ng ibang Social Amelioration Program ang ibang mga ahensya di gobyerno. Sa DOLE may tupad. Duman po sa mga OFW, igwang OWA. So, pwede po mag-coordinate duman sa indo pong respective agencies. Ang pagkaklaro po sa DSWD, tios ang pamilya, kabali ka mo sa informal sector, igwa ka mong vulnerable sector sa laog kan sa indong pamilya, kabali po ka mo duman sa inaapod na priority individuals. Okay? So, unless ma'am, igwa ka mong last words, Ma'am Camille? Salamat po sa pagtausa mo ning oras para maipaliwanag and masimbagan sa mga hapot po tungkol sa Social Amelioration Program kang DSWD. Pakiulay mi lang po, sana maintindihan ta kung taano ta dai gabos matatawanan kasi po uliton ta may allotted budget and ang priority ta po sa ngunyan is sa mga tios na pamilya na dai talaga kayang masustener ang pang-araal daw kasi nga napundo po talaga ang sa indang hanap buhay. So agad mi po ang sa indong pag-intindi sa programa. And sana po ang sa itong mga barangay officials, magtarabangan po kita na mahanap itong mga priority sa mga TIOS sa pamilya sa satong mga barangay. Nasinda po talaga ang maka-receive kang asistensya na itatao po kang mga ahensya kang gobyerno. Ma'am Ben? Salamat, Allen. Nagpapasalamat kami kasi naimbitaran kami digdi para maipaliwanag may ining tungkol sa bagong programa kang national government kang DSWD. Minamaot mi lang po na ang kada barangay talaga maging kwalifikado si mga ilalaog ta. Para po dahil kita magkaigwa ng problema kasi hilingon ta kung dahil makalaog si mga dapat kwalifikado, ito ang mas kahirak-hirak. Dahil nga sinasabi sa guidelines sa dapat inutunta po si mga priority. So, inahagad mi po na dapat talaga si dapat makalaog na kwalifikado hindi sa mga programa kang DSWD. Okay. Salamat po. So mabalos po sa ngaran po kansamuya po mga pag-iriba digi sa Sepio. Mabalos po Ma'am Camille, Ma'am Bel sa pag-iba po sa tuya, sa samuya, and hopefully po naging klaro itong mga impormasyon
manungod po sa pagtao kaning emergency subsidy program sa irarom kang social amelioration program ngunyan na igwa o nakabandera sa tuya ang enhanced community quarantine sa Bilog na Luzon. Mabalas po, maray na pagkaaga sa gabos.